sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw sa inyong lahat. This is So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Today, dalawang malalaking usapin ang ating pag-uusapan. Of course, iisang linya lang yan, may koneksyon sa isa't isa. Ang katarungan at karapatan para sa kababaihan. Ang unang bahagi nito ay tungkol sa Malaya Lolas. Alam natin, naglabas sila ng bagong dokumento. At yung pangalawa, yung implementasyon naman ng Magna Carta of Women. At para linawin sa atin, ang lahat ng yan, makakasama natin ngayong araw na ito, walang iba syempre kundi ang presidente ng Kaisaka, si Attorney Virgie Suarez, na siya rin ang umaantabay kasama ng Kaisaka sa mga Malaya Lolas. At syempre, palaging nandyan sa unahan ng kilusang kababaihan, ang Kaisaka na kanyang pinamumunuan. Maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa amin ngayong araw na ito, Attorney Virgie. Magandang araw sa iyo. Magandang araw sa iyo, Sonia, at magandang araw syempre sa lahat na nanonood at nakikinig sa atin. So sa araw na ito, maganda yung ating magiging usapan. Yung unang gusto kong itanong sa iyo, yung latest CHR document. Naglabas kasi sila ng bagong dokumento. Ano bang uri ng dokumento ito? Ito ba'y report? Ito ba'y findings? Ito ba'y recommendation? O position lang ng CHR? Para kanino ba ito at bakit ito inilabas, Attorney Virgie? Oo, no. Isa siyang parang rekomendasyon. Hindi naman siya isang parang simpleng position. Hindi rin siya yung findings, no? Kasi wala namang bago sa findings, no? At kung ano ang nakalagay din naman doon ay yung mismong decision o nilalaman, mahalagang punto na nilaman na ng CEDAW resolution. Kaya hindi naman nag-investigate ng panibago ang CHR. So lalabas, ito ay isang parang policy paper ng CHR making a recommendation sa mga government institutions. At yun yung medyo nakakalungkot, nakakainis, no? Nakakagalit kasi meron ng CEDAW resolution pero kinakailangan pang mag-recommend ng CHR. Parang walang katapusan. Walang katapusang rekomendasyon. Kasi remember, Sonia, naglabas din naman ang Pangulo ng letter of instruction at 2 beses na yan. Address yan sa lahat ng government institutions. Pero ang mahalagang tingnan, so sa dami ng yung letter of instructions ng dalawa, may ganyang recommendations, may CEDAW resolution with clear findings, na merong obligasyon ng ating estado, ang gobyerno, ano na. So, ayun, parang nagiging paper victory na lang tuloy mismo yung CEDAW. Oo. Na dinadagdagan ng maraming recommendation paper or policy paper. Attorney Virgie, marami sa mga nanonood sa atin, nakikinig. Dito sa programang ito, alam ko ilang taon, no, dekada na ang lumipas na pinag-uusapan yung tungkol sa Malaya Lolas. Kahit dito sa lalawigan ng Pampanga, for example, hindi pa rin familiar ang karamihan tungkol sa Malaya Lolas, lalo na yung mga kabataan na gusto kong i-address natin ngayong araw na ito, lalo na yung kabataang kababaihan, syempre, kasama din yung kabataang kalalakihan. Hindi kasi kasama sa history books nila yung tungkol sa Malaya Lolas. Pero ngayon kasi sa ibang bahagi ng mundo, kundi man pati na sa ating bansa, napakahalaga sa Women's Month na balikan ang kasaysayan. Kanya gusto ko munang sariwain mo sa amin
ano ba talaga ang history nitong Malaya Lola? Siguro sa maiksing maiksing paliwanag para lang ma-refresh sila o ma-familiarize dun sa issue na ito. Sapagkat ang alam ko, hindi lang ito itinuturing ninyo na bilang bahagi lang ng kasaysayan, kundi tuloy-tuloy o continuing human rights and justice issue, Attorney Virgie. Oo, sino ang Malaya Lolas, no? Ang Malaya Lolas at yung buong laban ng Malaya Lolas, gusto ko agad simulan na hindi lamang ito laban nila bilang babaeng nabuso sa panahon ng giyera. Laban ito ng ating bansa, laban ito ng buong pamayanan ng Mapanike. Kasi kapag aalalahanin natin ang Malaya Lolas, aalalahanin din natin yung tinatawag natin na Sitio Mapanike, yung pag-atake sa Mapanike. Bakit? Because Mapanike ay kilala siya as the seat of Hukbalahap, seat of resistance movement. Kaya sa panahon ng pananakop ng Hapon, November 23, 1944, inatake ang Mapanike. Inatake ang Mapanike dahil ito ang sentro ng pakikibaka para sa kalayaan ng bansa. Sentro ito ng pakikipaglaban sa Japanese occupation. Kaya yun pa lang, napakahalaga ng lagi nating sariwain pag-aalalahanin natin ang Malaya Lolas. Kaya nga, laban ito ng buong komunidad ng Mapanike, laban ito ng bansang Pilipinas. So ano ang ginawa sa ating sa Mapanike, sa ating mga lola? Inatake ang Mapanike, kinuha ang lahat ng kalalakihan dahil kilala nga siya na taga-suporta sa Hukbalahap. Lahat ng ito sa harap ng mga kabataan ng edad ng panahon na yon ay 9 to 14. At itong mga bata na ito na 9 to 14, ito na ngayon yung Malaya Lolas. Pagkatapos ng yon, mula sa Mapanike hanggang sa San Ildefonso, sila ipinalakad, bit-bit yung mga ilang gamit na pwedeng pakinabangan. Along the way, may mapagsasamantalahan mga lola. At pagdating sa bahay na pula, meron iling lola, na mapagsasamantala. Di pa sila lolas noon, no? Oo. Ang edad nila, 9 to 14 years old. Yung mga kabataan na yun, na pinalakad, mapagsasamantalahan sila. May ilan, dalawa, along the way, mapagsasamantalahan. At pagdating sa bahay na pula, mag-i-stay sila, ikukulong sila ng 3 araw. At marami sa kanila ang mapagsasamantalahan. Mga ilan ito, Attorney Virgie, mga ilan itong mga kabataang kababaihan na ito na ang edad noong panahon na yon ay 9 years old to 14 years old na ngayon sila yung kinikilalang Malaya Lolas. Oo. Ngayon, ang miyembro ng Malaya Lolas ay 98. Pero pag tiningnan natin, yung aktual na bilang doong mga kabataan noon, kalahati sila. Pero bakit dumami ang miyembro ng Malaya Lolas? Dahil ang Malaya Lolas, yung mga nangamatay ay nire-represent na nung anak o kaya, nung anak, nung apo na ngayon ay miyembro ng Malaya Lolas. Kaya pag tinignan mo ang Malaya Lolas, nandyan pa yung ilang buhay na Malaya Lolas at ang iba ay represented ng kanilang mga anak at ang iba ay ng mga apo. Attorney Virgie, ang sinasabi ninyo hanggang sa panahon na ito, kahit na meron ng CEDAW resolution, meron ng mga inilabas ng CHR, at napakarami na ang talagang nag-affirm na nangyari, naganap itong pag-atake na ito at panggagahasa dito sa mga kabataan na ito na ngayon ay tinawag na Malaya Lolas. Ang sabi ninyo, wala pa ring justice at kung tutuusin, wala pang apology tinatanggap. Ano ba ang kaibahan nitong apology o hustisya na inyong dinidemand, na inyong gustong mangyari? Ano ang pagkakaiba nito doon sa kinikilala na ito? Merong konting ina-address na yung pangangailangan ng Malaya Lolas, merong reparation, hindi ko alam kung full reparation ito o partial reparation o kung ano man ang tawag ninyo dito. Una, Sonia, gusto ko lang ilinaw na yung mga dalawang bagay,
yung hustisya mula sa bansang Hapon at hustisya, no, mula sa ating sariling gobyerno. Kaya nakakalungkot kasi hanggang ngayon, no, there is injustice, continuing injustice dahil nga sa hindi pa naman pinagbabayaran ng bansang Hapon ang kanyang kasalanan at tuloy-tuloy siya sa pagbubura nito sa kanyang sariling kasaysayan. Kaya nakakagalit na nangyari yan sa mga lola at sa kabila ng kanilang paglitaw at sabi ng kanilang naranasan ay itong bansang Hapon ay pinipilit silang baliwalain at ayaw tanggapin yung ganyang pangyayari. Sa kabila ng sa buong mundo, no, ang dami ng findings ng United Nations diyan, nandiyan ang Tokyo Tribunal at dito sa Tokyo Tribunal, malinaw na nilahad dyan yung nangyari sa Mapanike. So, inhustisya yan. Noong November 23, 1944, another injustice mula sa Japan. At ang mas nakakagalit, malinaw na yung mga findings na yan, pero ang ating sariling gobyerno ay tumanggap na naman ng inhustisya ang ating mga lola. Bakit? Ayaw kasing pakinggan. Ayaw ng gobyerno natin ang mga daing ng Malaya Lolas. Ayaw ipakipaglaban at hawakan ng gobyerno ang laban ng mga lola para labanan, no? Para humingi ng hustisya sa Hapon. Sige. Itong CEDAW resolution, ito yung resolution kung saan ang findings ay may inhustisya na mula sa Hapon, pero may panibagong inhustisya mula sa sariling gobyerno dahil sa pagbabaliwala ng gobyerno sa Malaya Lolas sa hindi niya pakikipaglaban sa laban ng lola, laban sa Hapon. No? At yun, at walang ginagawa ang ating gobyerno. Ito yung malino na findings ng CEDAW resolution. Holding the Philippine government as responsible to its own citizens sa Malaya Lolas. Ayun. Kaya doon yung para lang gusto ko iklaro na iba ang responsibilidad ng Hapon as the perpetrator. Pero ang ating gobyerno, meron kayong sariling responsibilidad sa inyong sariling mamamayan na nilapastangan ng gobyerno. Gobyerno yan eh. Sino ba dapat yung nakikipaglaban sa gobyerno? Yun di dapat sana gobyerno. Pero pinababayaan ng gobyerno natin na ang lola mismo ang makipaglaban. Ngayon, meron ng CEDAW resolution. Ang nakalagay doon, ang gobyerno natin, humingi rin kayo ng public apology kasi wala kayong ginawa. Yung bayaran nyo, mamamayan nyo yan na nabuso bagyan nyo rin ng reparation. Meron dyan, bahay na pula, gawan nyo ng memorial, gawan nyo ng museum. Diba parang pinipilit burahin ng Hapon ang kasaysayan ng kanilang pang-aabuso, ang kasaysayan ng sex slavery system, ang kasaysayan ng Malaya Lolas. Pero kayong gobyerno, tiyakin nyo na kasama ito sa curriculum. Yan ang malinaw na utos ng CEDAW. Walang ginawa ang ating gobyerno para magkaroon ng buhay yung desisyon na yan. Iba, ang nangyari ay mga tulong, ayuda, no? Sa marami ang tawag dito ayuda. Yung bang merong mga kasalukuyan ng programa, welfare programs, ang mga institutions, doon ipinapasok yung pagtulong sa mga lola. Ako, Sonia, ang gusto kong linawin, ito ay mga existing welfare programs of different government institutions. Yung binibigay sa senior citizens. Yes. No? Ang nangyayari lang, no, merong pinaprioritize lang ang mga lola. Pero ang mga lola, kahit nga hindi naging biktima, ipaprioritize mo mga lola. Kasi lola na sila. Yes. Ano ang gusto kong ilinaw? Ang ginagawa ng gobyerno, no, at ng mga institution is far from, diba, giving justice to the decision. Malayong-malayo ito sa dikta, sa desisyon ng CEDAW. Attorney Virgie, siguro sa puntong ito, ipaliwanag mo pa sa ating mga tagapanood yung mga barriers, no? Yung mga balakid, bakit ganito? Kasi sabi mo nga, yung gobyernong Hapon, the Japanese government, tsaka Philippine government, may kanya-kanyang pananagutan.
Yung sa Japanese government, yung pagkilala niya na naganap itong sexual slavery nung panahon ng giyera, nung in-invade nila ang Pilipinas. At ito namang gobyerno ng Pilipinas, kailangan ipaglaban niya yung mga Malaya Lolas pagkat ito'y mga Pilipino. Dahil ito'y mga Pilipino, kailangan niyang ipagtanggol tulad halimbawa ng ang mga OFW na nasa Middle East, kinakailangan ipagtanggol ng gobyerno ng Pilipinas kung sila'y naaapi o pinagsasamantalahan dun sa Middle East o kung saan man sila parte ng daigdig. Yung mga katulad halimbawa ng bansang Korea, halimbawa, ang bansang Korea, ang alam ko, pinaglaban niya yung mga comfort women o mga biktima ng panggagahasa ng mga Hapones, no? Yung sundalong Hapones nung panahon ng giyera din, di ba? At may iba pang mga bansang ganon. Bakit sa ilang tribunal na international, alam ko sa international tribunal, may pagkilala na, di ba? Meron nang nabigyan ng tinatawag na reparation nga di ba? Bakit yung Malaya Lolas, what keeps both governments from not acknowledging and not addressing this issue samantalang sa international tribunal na address na ito at marami na ring gobyerno na biktima yung kanilang mga citizens na naipaglaban na ito at nakademand na ng reparation from the Japanese government. Oo. Maganda talagang malaman ng lahat na ang Korea, for example, kasi maski na sa pakikipaglaban dito sa comfort women system o sex slave system, pinangunahan niya ng Korea dahil naunang lumabas ang lola sa Korea. At bakit sila nabayaran? Bakit naging matagumpay? Dahil mismo ang gobyerno nila ang nakipaglaban sa bansang Hapon. Ang layo niyan, Sonia, dito sa ating sa bansang Pilipinas. Dahil ang gobyerno ng Korea hindi niya pinabayaan. Talagang inalagaan niya at kasabay sa pag-aalaga niya sa mga lola, yung pakikipaglaban niya, yung demand niya sa Japan. At hindi siya tumigil hanggat hindi nagbabayad ang Japan. Sa Pilipinas, ay hindi nakipaglaban ang ating gobyerno. Mismo ang ating gobyerno, sinasabi niya, meron ng reparation treaty noong 1950s. Pero yung reparation treaty na yon, that's 1951. Ano yon, Sonia? At that time, wala pang lola na lumalabas, di ba? Para sabihin ang kanilang istorya na merong sex slave system ang Japan during the World War II. Kaya pag nireview ko yung mga reparation treaties na pinasok ng Japan sa iba't ibang bansa, pareho yan ang katulad sa ating bansa. Sa reparation treaty, ang nakalagay lang doon, binabayaran ng bansang Hapon ang lahat ng danyos na nasira. Kasi ang Manila, ang isa sa pinakawasak na city sa buong mundo, binayaran yan ng bansang Hapon. Pero hindi kasama dyan ang pagbabayad sa inostisya sa pang-aabuso sa ating mga lolas. At nakakagalit kasi yun yung pinaninindigan kahit man ang sariling gobyerno natin. Mm-hmm. At syempre, nung magsampa tayo ng kaso sa ang mga lola sa Supreme Court, Sonia, 12 years tumagal ang kaso para lang sabihin ng Supreme Court na that is a political question beyond the Supreme Court, and therefore yung presidente lang ang makakapag-decide kung ilalaban niya ang mga lola o hindi. Nakakagalit, nakakalungkot. Oo, dahil nilagay na nila sa antas ng diplomatiko. Pero hindi ba ito indikasyon o pagpapakita lamang, Attorney Virgie, na talagang aminado ang gobyerno ng Pilipinas na inferior tayo sa gobyerno ng Japan? Hindi ba parang ganun? Kapag hindi mo maipaglaban yung citizens mo at ang linaw-linaw na, di ba?
At Completely ang agree iyong with you. sinasabi ay diplomatic o political question siya. It is just an affirmation na mas mababa tayo kumpara sa gobyerno ng Japan, di ba? At yun ang nakakaano, kasi ang nakasalang doon, Son, hindi lang usapin ng Malaya Lolas. Usapin ito ng dangal ng ating bansa. Biruin mo, nilapastangan, inabuso yung mamamayan mo, yung mga kababaihan mo, di ba? Pagkatapos, hindi mo ilalaban para pakipaglaban sa bansang Hapon. Tama ka, edi parang tinatanggap mo na that you are not equal sovereign with Japan, na mas Mhm. mataas ang Japan sa iyo. Nasa na ang dangal natin bilang Pilipino? Nasa na ang dangal ng ating bansa kapag ganon? At hanggang ngayon, ganyan ang nangyayari. Kaya nakakagalit talaga. Dahil pag may isip mo ang Malaya Lolas, yun, no, sa lahat ng nanonood sa atin, pag iisipin nyo ang Malaya Lolas, hindi lang ang Malaya Lolas ang nakasalang dyan. Ang nakasalang dyan ay yung pakikipaglaban, no, para sa ating bansa. Yung dangal ng ating bansa, yung buong yan kasama dyan. Attorney Virgie, madalas no na naiimbitahan yung kaisa ka, lalo ka na sa iba't ibang mga forum. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bahagi ng daigdig, kaugnay nitong mga Malaya Lolas. Ano ba ang binibigay niyong significance dito? Hindi lang naman ito usapin ng welfare, di ba? O hustisya para sa Malaya Lolas. Katulad nung sinasabi mo kanina, pangkalahatan ito. Pero bakit mahalaga para maintindihan ito at tuloy-tuloy na maipaalam ito sa mga kabataan, sa mga estudyante? Narinig ko na sa iyong mga paglilinaw na palagi kasi na kapag may mga giyera, may mga digmaan, parang itinuturing na tropeyo o handog o kung ano man ang mga kababaihan sa mga invaders, sa mga konkistador. At palagi na lamang sila yung parang nabibiktima ng mga pangahalay ng mga invading forces. Parang bahagi sila ng victory ng mga invaders, ng mga aggressors. At naririnig ko na paulit-ulit yung sinasabi pagkat hindi natatapos ang giyera. At ngayon nga may giyera na naman sa Middle East. Attorney Virgie, ano ang gusto niyong mangyari pagdating sa civic education, for example, na ibinibigay sa mga kabataan? What do you want the youth to learn about this incident, this aggression of the Japanese forces in 1944, at anong significance nito ngayong ang panahon na ito? Oo. Una, ang mga lola ay biktima ng giyera. Tuloy-tuloy ang giyera ngayon. At kapag kinalimutan natin ang Malaya Lolas, ang mga biktima ng sex slave system ng World War II, mas malamang there will be another generation of comfort women. There will be another generation of Malaya Lolas. Diba? At yun ang ayaw natin mangyari, yung magkaroon ng panibagong henerasyon ng Malaya Lolas. Dahil dapat matigil na ito. Dapat hindi na ito maulit. Dapat naman matuto na tayo. At hindi tayo matututo kapag kinalimutan natin ang ating kasaysayan. Kailangan talaga nating ulitin ang kasaysayan para tumimo sa isip natin. Kasi mahirap wala kang future. Diba? Kapag hindi mo babalikan ang past mo. At ang kwento ng mga lola ay talagang higit kailanman importanteng pag-usapan ngayon dahil nakaharap tayo sa posibleng gera dito na sa Pilipinas. So, gusto kong balikan natin yung promise ng Magna Carta of Women, yung pinangako ng Magna Carta of Women. Alam natin na yung Magna Carta of Women ay nabuo, naging Magna Carta dahil ipinaglaban ito ng kilusang kababaihan.
maituturing ba natin na victory ito ng kilusang kababaihan? At kung maituturing natin itong victory, ito bang victory na ito ay nalalasap na natin ngayon o natatamasa natin ngayon ang victory na ito o merong mga reversal ng victory na ito na nagaganap sa kasalukuyan, Attorney Virgie? Oo, 2004 ang Magna Carta. That's 2026. Ibig sabihin, 22 years na. 22 years, pero pag tinignan natin ang kalagayan ng kababaihan noong 2004 at hanggang ngayong 2026, yes, merong mga batasan na ipasa para sa pagtitiyak na matapos mawala ang mga diskriminasyon na nararanasan, ng mga karahasan na nararanasan, unequal treatments na nararanasan ng kababaihan. Pero, yung mismong pagkakaroon ng Magna Carta ay isang tagumpay. Kasi ang tagal niyan bago magkaroon ng Magna Carta. Isa itong tagumpay. Pero, yung naging batas na ang Magna Carta, doon, panibagong laban na naman yan. Panibagong laban para matiyak na ang bawat salita doon na nakalagay sa Magna Carta ay magkaroon ng katuturan. Kasi wala. Alam mo, isang bagay lang, ano? Of course, mula sa Magna Carta, nagkaroon ng mga Solo Parent Act, di ba? Nagkaroon na ng mga VAUSI, nagkaroon na ng mga Safe Space Act. Lahat yan, hinahalawan yung Magna Carta. At of course, yung mga international bodies. Pero, ang ibig sabihin, kinakailangan pa ng maraming batas para magkaroon ng katuturan yung Magna Carta. Kasi Magna Carta, it's para siyang para siyang isang constitution ng mga kababaihan, no? Kaya kailangan pa ng maraming batas. Pero pag tiningnan natin, isa doon sa nakalagay sa Magna Carta, yung lahat daw ng mga organizations, mga parties lalo na ng government parties, dapat daw dumating sa punto after 5 years, so 2004, ang vision niya, dating after 5 years, 2009, may pantay na nabilang. Doon pa lang, Sonia, bagsak ka agad. Kasi pwede nating tingnan ang mga scholarship na binibigay ng mga universities. Pantay ba ang bilang ng babae at lalaki? Sa mga existing mga political parties na nakikilahok sa gobyerno, pantay ba ang finifield nila na candidates na bilang sa babae at lalaki? Hindi eh. Pag tinignan natin, pagdating sa governance, 20% lang ang babae sa barangay level, municipal level, provincial level, 20% lang. No? At maski na sa pagpapasahod, lagi din 20%. Hindi ko nga alam bakit ganoon eh. Parang yung mga findings, pare-pareho 20% yung baba ng sahod ng babae sa posisyong katulad ng posisyon ng lalaki. Parehong posisyon ang hinahawakan, pero ang sahod ng babae ay 20% lower than that of the man holding that. Kahit sa mga manggagawa, ganon, Attorney Virgie? Sa mga manggagawa? Sa mga manggagawa. Oo, ito na. Dapat, syempre, ako, kaya sinasabi ko even in the most progressive organization or alleged progressive organization, there exists patriarchy. Kasi makikita mo kaagad eh. Tingnan mo kaagad sa fielding ng mga officers, pantay ba? Yung bang, of course, yung numbers lang ba yan? Pero kapag kahit man lang sa numero, pumantay, edi mas malaki ang laban. Diba? Sa mga decision-making processes. Kaya pag doon pa lang, hindi na pantay, dehado na ang babae, mas malamang madedehado pagdating sa mga planning, decision-making processes. Ganon, no? Kaya 22 years na ang Magna Carta, and yet it is yet to be implemented completely and fully. Pero halimbawa sa yung gobyerno, lagi niyang pinagmamalaki, di ba? Ngayon nga, nakikita ko sa Facebook at napapanood ko sa news, panay-panay ang pagmamalaki ng gobyerno, ng mga LGUs, for example.
at ng mga iba't ibang mga ahensya ng gobyerno na kapag Women's Month talagang aktibong-aktibo sila na pinapakita na ini-implement nila yung gender and development mainstreaming. At masasabi mo dito, kasi pag sinabi nating gender and development mainstreaming, dapat kasama dyan yung pagtatalaga ng budget para talaga sa mga proyekto at programang pangkababaihan. Kasama na dyan yung reproductive rights. Meron ba kayong monitor or assessment o evaluation kaya ng implementation, for example, sa local government unit level, Attorney Virgie? Oo, yan maganda talagang makita yan, Son. Kasi pag tinignan natin, ang iba't ibang mga local government units, parang nagiging project-based, activity-based ang usapin ng kababaihan. Parang aktibo lang pagdating ng March at nagkukumahog yan Kasi minsan naalala ko rin maski sa pag-i-invite sa atin, Son, no, ng mga LGU, nagkukumahog kasi kailangan merong activity At gano'n na maririnig mo, kailangan may activity. Kailangan may budget kasi kailangan magamit yung budget. At yun ang nakakalungkot doon. Naghahabol, nagkukumahog, at para lang magkaroon ng activity for March. And as if that one single activity ay para bang napalaya na nila yung babae doon. Mm-hmm. May napakamali nung ganong konsepto na ang Women's Month o ang pagpapalaya sa babae ay parang doon lang sa buwan ng Marso at ang lahat ng aktibidad gawin mo na and después okay na. Ang pinapakita nito? Compliance lang. Mm-hmm. Yung bang makakomply lang na merong activity for the month of March. Pero more than that, wala na. Kasi diba, dapat yun. Ako nga, sa isang activity na naimbita, nandun yung mayor sa isang LGU, wala siyang nasabi na programa niya para sa mga kababaihan. At kahit yung mensahe niya, binasa niya na lang mula sa kanyang cellphone, pero ang hinihintay sana na nung mga nandoon na babae, ang programa? Pero wala. Sabihin, hindi pwedeng compliance lang and tapos na. Hindi lalaya ang babae at hindi magiging parang nabigyan na nila ng katuturan ang Magna Carta dahil doon sa nagkaroon sila ng March activity. It should be more than that. Ano mga dapat gawin? Of course, dapat may budget. Pero pag nagba-budget ka, palagay ko may budget. Pero saan ginagamit ang budget? Paano mo mahusay na magagamit ang budget? Sa flood control. Paano mo magagamit na mahusay ang budget? Kung ang isang LGU, hindi mo alam kung ilan ang bilang ng mga kababaihan. Hindi mo alam kung ilan ang bilang ng mga batang babae. Hindi mo alam kung ilan ang, di ba? Walang hindi mo alam kung ilan ang mga bilang ng mga batang babae na nagtatrabaho na. Yung wala kang datos. Paano mo? Hindi mo alam kung ilan ang bilang ng mga batang na abuso sa loob ng iyong ng LGU. Paano? Wala. Ilang LGU lang mabibilang natin yung merong parang yung parang women crisis center, yung 'di ba, na para ang mga babae na abuso halimbawa sa loob ng bahay, biktima ng incestuous abuse. Paano 'yun? Mananatili ang bata doon dahil yun ang bahay niya. Kailangan mawala doon, otherwise patuloy-tuloy ang pang-aabuso sa bata, kailangan mawala. Pero saan mo dadalhin? Ilang LGU lang yung merong ganoon. Diba? Yun, ang daming kulang, Son. Kaya, ayun, baka nga ang budget nawala dahil na-corrupt na. Pero Attorney Virgie, kitang-kita naman natin lately, di ba? Sa Senado, sa Kongreso, mismong mga leaders na nahalal ng mga botante ng taong bayan ang nagbibigay ng maling halimbawa sa mga mamamayan. Ang tindi ng meron ng mga LGUs na
nagpapasa ng ordinansa na yung anti-bastos law, yung mga ganon. Para bang sa isang banda, ang feeling ko, bakit kailangan magkaroon ng ordinansa na anti-bastos, di ba? Ibig bang sabihin, talagang ganon karampant ang pambabastos sa kababaihan, hindi ba? Hindi na tayo magtataka dahil mismong senador, mismong mga kongresista, sila yung bastos at hayagan na nagdedeklara ng kabastusan sa publiko, hindi ba? So paano natin aasahan ang mga LGUs na makakapagpatupad ng mga programa na talagang sensitibo sa pangangailangan ng kababaihan? Siguro para sa kabatiran ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayong araw na ito, ano ba yung mga red flags para sa inyo pagdating sa mga programang so-called programang pangkababaihan? Ano yung red flags? Halimbawa, yung pinaggagamitan ng tinatawag na gender budget. Meron ka bang mga halimbawa na maibibigay sa atin na pwede mong sabihin na ito'y PR? Kitang-kita mo na PR ito at talagang hindi nito ma-resolve yung mga problemang gustong i-resolve ng Magna Carta, which is gender inequality. Attorney Virgie. Ako sa planning at sa budget, palagay ko red flag kaagad kapag yung women's organization doon na nakapasok o in-accredit kaagad ay organisasyon ng asawa ni Mayor, organisasyon ng anak ni Mayor. Ano ba naman yan? O edi hanggang doon na lang, di ba? Paano yun mapupunta no sa para sa interes ng mga mahihirap na mga kababaihan, no, mahihirap na mamamayan kung ganoon. Dapat yun bawal kaagad eh. Dapat mga talagang mga women's organizations on the ground, mga organisasyon ng kababaihan, no, na mula sa mga mahihirap na lugar. Dapat yun kaagad. Kaya kapag walang ang organisasyon, kailangan talaga merong yung chine-check kaagad, sinong organisasyon ito, sinong leader nito. Pag ang yan ay asawa ng barangay, dapat red flag ka agad yan. Tapos, ang titingnan, ano ang mga proyekto? Wala man lang. Anong tipo ng activity o proyekto, for example, na pinaggagamitan ng gender budget ng isang LGU, for example, o kahit na ng government agency, for example, na pwede nating sabihin PR lang at nire-red flag. Tingin mo, red flag yan. Anong klase ng activity? Kasi ang daming activities Merong Zumba, merong mga ganon. Yung mga Zumba, may mga halimbawa yung foot spa, manicure, pedicure, mga ganon. Libreng gupet, mga ganyan. Buntis party, mga ganon. Yun ba red flag ba sa inyo yun? Hindi ba okay lang dahil parang nabibigyan ng atensyon yung kababaihan? O sa tingin ninyo, hindi yan ang tipo ng activities na dapat pinagtutuunan ng pansin o binabudgetan? Attorney Virgie. Oo. Yung mga binanggit mo yan, I was about to say, naku, parang sawang-sawa na ako dyan sa mga Zumba na yan, sa mga matcha na yan, sa sayawan na yan, pa-party para sa mga kababaihan, mga ganyan, Ay nako, red flag yan kasi parang we deserve more than that. We deserve more than that. No, ang kailangan natin, ang napaka-importante sa babae lalo na ay ang kalusugan, edukasyon, kabuhayan. At yun dapat pagtuunan. Dapat alam ng LGU, ilan mga babae ang hindi formally employed, and therefore ano yung pwedeng trabaho na ibigay. Anong kalagayan ng maraming kababaihan? Ilan mga babae dyan na nasa ganitong edad na ang kailangan na ng regular na pa-pap smear. Kailangan yata na cervical yung mga addressing yung reproductive health
ng isang babae. Napaka-importante niyan. Mm. Yun. Mga ganoon sana ang pagtuunan, 'di ba? Yung kalusugan, edukasyon ng kababaihan. Kasi, di ba, alam dapat ng LGU, ilan kaya sa kanyang, ang LGU naman, kung munisipyo ka, di ba? Pwede mo namang, ang dali mo namang magpakalat ng tao para mag-survey, para mag-research. Ilan ba sa ating mga constituents na babae ang hindi nakapag-aral? Ano ang pwede nating ibigay sa kanila? Ano ang pwede bang magkaroon mga certification sa TESDA? Pwede bang iyakatin sila na magkaroon yung, di ba, yung tawag dito, kahit na mag-aral sa gabi o kahit na, ang daming pwede. Pero ako, ang dapat tutukan talaga ay yung education, yung health and livelihood, no, or source of income ng babae. Kakayanin na ng babae yung mga Zumba, kahit sa bahay makakapag-Zumba, kahit sila magkakapit bahay makakapag-Zumba. At hindi yun yung, tingin mo hindi yan yung dapat na pinaggagastusan ng Oo. gender budget. Oo. Sa tingin ko, hindi yun talaga. Yung mga pa-spa, pa-manicure, libreng gupit, mga gano'n. Ibig ko sabihin, gawin nyo yan, pero hindi lang yan. Diba? Dahil mas maraming importanteng pwedeng paggamitan na kung saan magiging yung babae magkakaroon ng kumpiyansa, magkakaroon ng dignidad bilang babae. At itong mga ito, hindi yan magbibigay ng kumpiyansa. Hanggat ang babae ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral, hanggat ang babae ay walang mapagkukunan ng kanyang pagkikitaan, hanggat ang babae ay sakitin, walang kumpiyansa ang babae niya at hindi niya magagamit yung kanyang kakayahan, yung kanyang full potential bilang babae at bilang mamamayan ng isang komunidad. Ano ang advice mo sa mga kababaihan na nakikinig sa atin ngayon na pagod na sa compliance? Paano nila mapapanagot yung pamahalaan, yung mga institusyon dito sa mga nangyayaring ito na patuloy na ilalagay sa inferior na katayuan ang kababaihan, Attorney Virgie? Oo. First things first, we really have to call out. We have to speak up. Bakit? Nanonormalize ang mga bagay na yan. Nanonormalize ang oppression, nanonormalize ang discrimination against women, nanonormalize itong mga compliance ng gobyerno pagdating sa kababaihan. And therefore, hindi pwedeng palampasin. Minsan kasi di ba tayo, yung mamumuna, wala tayong gustong palampasin di ba? Kasi dapat ganoon. Wala dapat tayong palalampasin. Di ba? Hindi tayo, mga kababaihan, hindi tayo OA kapag wala tayong pinapalampas. Hindi tayo OA kapag nagsasalita tayo. Kasi it's the daily little things that normalize violence. Diba? Yung araw-araw na maliliit na bagay, yun ang nagno-normalize. Kapag yung sinasabihan na tayo ng kabastusan pero tatawa, tas makikitawa, diba? Nano-normalize ang pambabastos sa atin. Okay. Kaya wag natin palampasin. We call out, we speak up, and we have to organize. Bakit? Yeah. Hindi natin talaga kaya ng isa-isa. Halimbawa, paglapat lang sa LGU, ay dapat organize tayo. At sabihin natin kung ano ang gusto natin. Ayaw na natin ng simpleng Zumba lang. Kailangan natin ng kalusugan, kabuhayan, at edukasyon. Attorney Virgie, dito sa last part na tayo ng ating podcast, no? Meron lang tayo dito parang konting pakulo. Ang tawag natin dito, quick takes. Para siyang fast talk ni Boy Abunda, parang lang siya, para lang ma-summarize natin yung mga napag-usapan natin. Siguro yung sagot dito, pwedeng one word to one sentence o two sentences. Kailangan lang mabilis para malinaw lang yung goal natin, parang sinasummarize lang natin, no, kung ano yung napag-usapan. So yung una kong tanong sa'yo, nag-a-agree ka ba na justice delayed is justice denied? Yes.
Yes, oo. Syempre, Okay. kapag ang hustisya dapat mabilis. Most important word in the CHR document for you. Justice should mean apology, reparation, rehabilitation, and remembering the memorial, the making memory intact. Oo. Yun, nakalagay yun sa CHR. Pero, nakalagay din yun sa SEDO. At nakalagay Oo. din yun sa Okay. there's nothing new about that. Recognition without remedy or reparation is Injustice. Magna Carta, compliance or transformation. Dapat transformation, but for the longest time, it has become simply a compliance. One question citizens should ask about God budget. Ngayon may na rampant ang corruption. Ilan ang babae? Ano ang gagawin? Nasaan? Magkano? Nasaan ang budget? Finish this sentence. Ang karapatan ng kababaihan ay blank. Ang karapatan ng babae ay buo. Kaya hindi ito dapat tilad-tilarin. Hindi dapat ito bigay ng paunti-unti. Dahil otherwise, it will become a violation of that right. Yung Women's Month hindi dapat ituring na greeting card lang dahil araw-araw ay araw ng kababaihan. At this point, I'd like to ask you na magbigay ng mensahe sa mga kabataang kababaihan na hanggang ngayon they feel powerless. Alam ko yung mga kabataan ngayon naman mas sila vocal, no, at marami silang ibang paraan para ipahayag nila ang kanilang damdamin kasi hindi katulad nung araw wala naman tayong mga social media. Yet nakikita natin at may mga survey, mga pag-aaral na nagpapatunay na maraming kabataan kahit na meron na silang avenues to express themselves, hindi pa rin nila nasasabi yung tunay na nararamdaman nila at lalo na kung sila'y biktima ng pang-aabuso because they feel powerless. How will women achieve that power that they need for gender equality to happen in our lifetime, Attorney Virgie? Babae, hindi ka nag-iisa. At kaya hindi ka rin dapat mag-isa. Hindi natin mapagtatagumpayan at hindi natin mapapalaya ang ating sarili ng tayo lang. Kailangan natin ang kapwa natin babae. Sabihin, yun, kailangan nating magsalita. Gaano man kahirap, kailangan pa rin natin magsalita. Kailangan nating sumama sa kapwa natin babae. Kailangan nating mag-organisa. Kailangan nating magsama-sama. Ang kini natin, yung laban natin bilang babae. Huwag nating iasa sa iba. Hindi tayo palalayain ng iba. Walang ibang magpapalaya sa atin kundi tayo lang. So, ang kini natin, ang laban para sa pagpapalaya ng ating sarili at para sa pagpapalaya ng iba pang kababaihan. Very well said, Attorney Virgie. Maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa aking panayam ngayong araw na ito, sa podcast na ito. Until the next episode, maraming salamat sa iyo at sa ating mga kapodcast, yung mga sumubaybay, nakinig sa atin for the first time at yung patuloy pang makikinig. Ngayong araw na ito, meron tayong several takeaways, no? Nasabi nga kanina ni Attorney Virgie, although kasaysayan na ang nangyari sa Mapaniki, hanggang ngayon ay wala pang katarungan at kailangan pagbayaran ito. Hindi nila kailangan ng recognition o ng plaque. Ang kailangan nila ay katarungan. Ang pangalawa naman, sa Magna Carta of Women, hindi ito pang post lamang sa FB. Kailangan itong i-implement sapagkat hindi tayo dapat na nasa level ng compliance, kundi gamitin ang Magna Carta of Women to transform the lives of women at ma-achieve natin ang gender equality. At ang pangatlo, sabi mo nga, Attorney Virgie, ang karapatan, hindi yan ipinapakiusap, pinaglalaban yan. I hope this episode today enlightened our viewers and our listeners. Ito po ang So to Speak. Thank you, Attorney Virgie.
Sa so to speak, pinag-uusapan natin ang punot dulo ng bawat usapin. Kanya, I hope naging malinaw ito sa ating mga kapodcast. Maraming salamat po sa inyong Maraming salamat, Son. Maraming salamat sa lahat. Sa pangbayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan,